Alright, so for this video, pag-usapan naman natin yung mga challenges ko nung nag-install ako ng mga solar panels sa bubong namin. First and first is kinonsider ko na yung bubong namin, nag-study talaga ako ilang oras na expose yung bubong namin sa direct sunlight. Kasi yun yung pinaka-importante. Kung kayo ay nakatira sa mga buildings, may surrounded kayo ng buildings, then pag nilagay nyo yung solar nyo, mabablock siya during midday or then you might consider it another location. Kasi critical yung mga solar panels is dapat naka-expose talaga siya directly sa sunlight. Kahit yung mga tatlong panel nyo, magkadikit na panel, kung ma-blocking lang yung isa, hindi na siya magiging efficient na system. Kaya yun yung kailangan yung i-consider, yung lugar ng paglalagyan ng solar panel. Kasi minaximize ko na dapat at least 8 hours siyang exposed talaga. So yung sa akin, nilagay ko siya sa 3rd floor ng bahay namin. 3rd floor ng bahay. So nagiging exposed siya from 8 a.m. until 4 p.m. So long na oras. So good enough. Mga 8 hours rin. That's good enough to charge the battery to run through all day. Okay? At least kahit makulimlim, expose pa rin yung solar panels mo pagdating sa direct sunlight, or yun yung tinatawag natin na harvest time. Yung buong ganon. Okay? So, number 1 is location. Number 2 is yung trusses. Kasi yung isang 650 watts na panel, ICO yung ginagamit ko. ABC, all black contact. The technology itself, the latest. Nakuha ko lang siya ng less than 10K yung price. Each panel. So, yun. Then, heavy. Each panel weighs around 35 kilograms. So, 35 kilogram. So, consider ko 35 kilogram times 3. So, that's around 100 kilogram na weight additional sa roof. Tsaka yung trusses mo, yung beams, yun, kailangan mo i-consider talaga siya. Kasi mabigat yung solar panels na ipapatong mo sa bahay, sa rooftop. Kaya, one of the very critical na yung consideration, kahit may frame pa yan, kung yung trusses ay bibigay, yung C4 lanes, i-check mo talaga, dapat meron yang support. Then, you need to do as a, dapat ganun. So, yung strength of materials. Kasi, wind, ganyan yun, yung panels mo, magwi-wind yan, maglo-load yan. Load sa gravity, tapos hampasin din yan ng hangin. So, kailangan mo talagang mag-aral kung kakayanin ba ng bubong mo yung number of solar panels na install mo. For me, since 2 kilowatt, so that's around 650 times 3. So, 19 something. Then, near na ma-maximize ko yung inverter ko. For that, 3 panels na lang. Bifacial yung kinuha ko na. Para at least, mag-harvest pa rin siya kahit makulimlim. And maganda naman yung harvest niya talaga sa ICO panels. I'm not promoting this, pero yun yung best available panel during the purchase of the materials. Yung challenge pa is yung L bracket, ang dami. Bilhin nyo. Kasi yung by design na out-consider ko, kasi sa yung panel, ganito, dapat 3 yung ilalagay nyo na railing. Yun yung
framing na installation. Kaya kung mag-DIY kayo, pwede kayo mag-angle bar. Pero for me, the better, the lighter, the better. And then, the stronger, the better. Para iwas basag yung solar panels. And then, dapat wind resistant rin yung solar panel natin. Kaya kinonsider ko talaga na tatlohin yung bracket para hindi mag-flex. Kasi first day installation, nag-flex yung panel namin. Kaya nilagyan namin ng additional. Yun, better na siya. Mas stable na yung panel pagka-install namin. Then, sa 33 kilograms, paano namin inakyat sa bubong, buti na lang meron kaming access sa kapitbahay namin. Shoutout namin sa Ilocano family. Yun. Dinaan namin doon sa gilid para at least yung panel is kakaunti na lang yung bubuhati namin doon pa roof. So, sa third floor, meron din kasi kaming access doon. Parallel, yun, tawid na lang. Pero kung galing siyang ground, iakyat mo sa third floor, napakalaki ng panel, guys. That's 2 meters and 2 meters, then almost 1 meter yung width and length. Yun, laki rin. Napaka-bigat talaga ng solar panel. Kaya yun yung naging challenges. Yung mga mounting nila, dapat nyong bilhin sa isang store lang para ma-uniform yung railings. So, proper dimensioning na talaga yung natin. Tapos, meron rin kaming napansin na yung mga tech screw ng mga L-foot yung long, yun yung magpa-mount sa bubong para may high-rise siya, may space. Maganda rin yung dapat nyong i-consider yung ventilation ng mga solar panels. Bakit? Kasi the more heat, same sa mga appliances, kung inefficient na yung circuit pag meron siyang heat. Kaya kailangan nyong i-consider yung well-ventilated yung panels talaga. Kaya ganun yung mga system. Although yung iba, pinapatong lang sa bubong without thinking. The thermal, the stability, the wind resistant. Kasi tayo is dapat yung panel natin magsusurvive during typhoon, earthquake, coming from the experience na Bogo earthquake 6.9, the Typhoon Tino, the flooding, then the panels need to survive that. Ganon siya ka komplikado. Dapat naka-install. Ganon ka pulido. Dapat nyong na-install yung mga panels nyo. Else, you will suffer talaga pagdating sa mga ganyan. Kaya, i-consider nyo ng maayos pagdating sa mga panels. Alright? So, yun. Aside nun, dapat talaga naka-well insulated yung mga wire sa bubong. Ilagay nyo na ng PVC plastic para ma-weatherproof yung PV cable nyo papuntang solar. Okay? Solar panels. Kaya everything should be grounded. Nag-install talaga ako ng grounding rod para mag-ground ko yung buong system ko, including the inverter, the panel, the railings, basta lahat, common ground siya to protect it from lightning. Kasi nga, pag nagkulog kidlat, yun, may tendency na masisira yung electronics, yung appliances mo pag wala kang proper grounding sa system. Kaya yung mga load ko sa solar system or yung mga load or output, meron talaga siyang grounding papunta doon sa ground rod na in-install ko para well protected yung appliances natin. Okay? So, yun lang yung mga dapat natin i-consider pag nagpa-install na tayo ng solar panels. So, sa video na to, hindi to sponsored. Kinuha ko lang siya, yung idea ko based sa mga learnings ko during that installation and during that project.
Natapos lang siya in less than 2 weeks. Although the installation ran itself in just 3 days. Pero yung load itself, the proper cabling, proper grounding, and the standard itself, kailangan kasi natin i-check talaga. Kaya consider natin. Maraming salamat and see you around. Pa-share naman kung naka-solarize kayo or meron kayong idea na hindi ko pa na-share or may katanungan sa comment section below. Kasi it's the only way we can check if effective ba yung solar system na ginawa natin. Salamat.